Paano nga ba magbayad gamit ang BPI mobile app para sa PLDT bill online? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung BPI mobile app kung saan pwede ako mag-login gamit yung username and password ko sa BPI or pwede rin naman yung fingerprint ko. As soon as makapag-login ka, makikita mo agad yung account mo and yung balanse. Sa bandang baba, andito yung iba't ibang options para makapag-transact. Halimbawa, transfer or magbayad ng bills or mag-load. Also, yung options sa pag-invest, pwede rin i-explore. Punta tayo dito sa pay. Pwede ka magbayad ng bills mo dito. Tap ko yung bills. At pay to, andito yung list of bills na pwedeng bayaran. Pero, bago ka muna magbayad talaga ng bill mo, kailangan mo muna siyang ma-save dito sa biller. Kung mapapansin nyo, may mga nakasave na ako dati. So, kung first time mo magbabayad, kailangan na muna siyang i-enroll. At yung pag-enroll, once mo lang siya gagawin. Bali, first time natin, try natin mag-enroll. Tap ko yung more. And then, general settings. Scroll down sa baba, merong manage favorites. Dito sa billers, andito na yung mga na-enroll kong billers in the past o yung mga bill na binabayaran ko, katulad ng credit card. Also, yung Globe bill ko nandito din, mga insurance at PLDT din. And just in case, pwede rin kayong mag-delete dito. Tap nyo lang itong 3 lines. And then, tap mo yung delete. Yes, delete. So, okay na. So, ganun lang kadali mag-delete ng biller. So, kung mag-enroll tayo, tap ko ulit yung manage favorites, add new favorite, and then, for the select type of favorite billers ang pipiliin ko, select biller, dito na papasok yung sa PLDT. Ito siya. Sinearch ko lang siya, and then i-enter ko yung reference number sa PLDT. Halimbawa, enter ko to. Tap ko yung continue. Magkakaroon ng error message just in case na mali pala or hindi valid yung account number na in-enter mo. So, i-correct ko lang to. Na-enter ko na. Tap ko yung continue. Tap ko yung confirm. I tap itong send the code at i-enter dito yung code or OTP na ma-receive sa phone. By the way, yung account number na in-enter ko, ito yung na-receive natin dun sa bill natin sa PLDT monthly. Ito na yung na-receive ko from BPI. Enter ko lang siya dito. At kapag may na-receive nga pala kayong OTP, wag na wag to ibibigay sa ibang tao kahit sabihin pa nilang taga BPI sila. So, na-enroll ko na siya. Again, once lang tong gagawin. Kapag na-enroll na siya, every month magbabayad na lang kayo. So, halimbawa, kakalogin ko lang ulit sa BPI. Pag pumunta ako sa pay, load, sa bills, dapat nandito na siya sa list of billers ko sa pay to. So, ito na siya, yung kaka-enroll ko lang. And then, pay from, dito magagaling yung perang pambayad. Ito yung savings account natin sa BPI. I-enter ko naman dito yung amount na babayaran. Halimbawa, yung bill ninyo ay 1,299 per month. Depende kung magkano yung nakikita nyo dun sa bill nyo nga. And then, scroll down ko lang. Meron ditong frequency. Pwede nyo itong i-update ng one time, monthly, or quarterly. Para sa mga tao na ayaw pa ulit-ulit nagbabayad manually, pwede nyo nang iset yung monthly. Since pwedeng pare-pareho naman yung bill ninyo sa PLDT monthly nga. Pero sa akin, now lang, and then gagawin ko na lang ulit to next month. Sa add note, optional lang, so okay lang na hindi lagyan ng info. And normally, nag-reflect yung payment dun sa side ng biller, for this case, PLDT, within 1 to 3 banking days. So, tap ko tong continue para makapag-proceed. I-review kung tama lahat ng info. Sa akin, tama na. Tap ko na tong confirm. At i-approve to gamit yung biometrics or yung mobile key na sinetup nyo sa BPI app ninyo. At dapat makareceive kayo ng ganitong confirmation na bills payment successful. Pwede nyo i-download ito as proof or as kopya ng proof of payment ninyo. Pwede nyo ring i-share sa ibang tao para hindi lang kayo may kopya at masabi na nakapagbayad na kayo online. So, ganun lang kabilis magbayad ng bill dito sa BPI. Napaka-convenient. Again, pumunta lang sa more section kung sakaling first time ninyo at i-enroll ang biller na kailangan ninyong bayaran dito sa manage favorites na section. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!